For today's video mga busing, andito tayo ngayon sa Roro Cordoba para manood ng grand rehearsal ng mga contingent dito sa Dinagat Festival. Pero bago pa niyan, what's up mga boss? Hey, what's up, man? Pumasyal muna kami dito sa mga tindahan dito sa Centennial Road. Kasama ko dito yung mga tropa ko. Ika, pus, emoji mo, ilagay na. Ayo. Bro. Bro, lang. Sudro to di. Kisa may uyag di matruma lang ikaw na anak ko, chilyo ko no. Siyempre mga legendary itong mga kasama ko dito kasi taga dito lang sila. Pilihan na ni guys, mga pagkaon. Kung ginamo mga on guys, ari na sa Roro Port. Muna mga kuyo guys. Mga kuyog na ko guys. May si Daniel Padilla, si John Gilig, may si Ethan Gasca. Wala kaming ginawa dito naglilibot-libot lang. Ewan ko lang anong trip namin dito Parang hinahanap namin yung wala dito. Kala mo naman talaga may bibilin no? Iwas na dyan Tahan. Damelo. Dito mga boss nakita ko yung mga binebentang action figurine. Mga paborito kong anime nung kabataan ko, ang Dragon Ball. Wala mga boss, bigla ko lang na-miss yung kabataan ko. Ganito kasi palagi pinapabili ko ni mama tuwing nagsha-shopping kami sa mall. Kaya di pinapalampas mga boss, napapapicture lang ako kay Goku. Maya-maya mga boss pumunta na kami dun sa grand stage ng Dinagat para manood ng final rehearsal ng Dinagat Festival. Atong libyuhan kay maguba ang kadagatan. Dali na mga katawhan sa Cordoba, palibot panggaon ug libyuhan na masayang magsayo kita, sandal magsayo ka sa isa-isahan. Nagsuot sa Cordoba, sabay sa laan ng pagtutuwa. Eleven, 10, 9, 4, 3, 2, 1. Nabasa, kumailhan sa pag-alila, disenyo sa doke. Sa Cordoba, subay sa naanan, ang kultura. Halina sa Cordoba, anan ang kultura. Magawit, magsayaw kita. Santay lang sa ulong pa sa pista. Sa ating mundo, sa Cordoba, subay sa naanan ang kultura.
Contingent number 1, Cogon San Miguel Dapitan. Contingent number 2, Barangay Pilipo. Contingent number 3, Barangay Ibabaw. Contingent number 4, Barangay Katarman and Buoksong. Contingent number 5, Barangay Poblacion. Contingent number 6, Alegria, Gabi, and Hilutungan. Number 7, Barangay Dayas and Banma. Mga higala, ang mga kapatanunan sa lungsod sa Cordova. Hanggang dito na lang tong mini vlog ko mga bossing. And see you in my next vlog. Peace out!